Hello guys! Welcome back to our channel loubsnixxvlogs, and my name is Nix, and on today's video ako lang nandito because of course sa pag-uusapan natin is about sa mga girl things and yeah, our video is all about doing peach makeup look. So, meron ako mga local brands dito na gagamitin kasi we are trying to promote nga yung mga local brands natin. Siyempre, especially ngayong quarantine, malaking tulong ito sa mga local brands out there, maging sino pa man yan, kilala man o hindi. So, importante na as Filipinos na maging united tayo as one, kahit tayo ay mga beauty vloggers or product users or mahilig sa makeup and so on. So, let's start the video right now. So, one of my favorite local brand is She Cosmetics. Yan. So, meron siyang contour, highlighter, and blush. Tapos, ayan. Yung kanyang BB cream. Pero, yung gagamitin lang natin ngayon is BB cream kasi ang look na kailangan natin i-achieve right now is peach look. So, peach makeup look. So, I know guys na marami sa atin ang hindi ko alam, depende siguro sa tao, pero eventually hindi natin naranasan talagang yung to the fullest yung summer. And alam ko na tag-ulan na rin ngayon, so syempre, we still have to ayun nga, enjoy ourselves even nasa bahay lang tayo. Ang pinakamahalaga kasi dyan is yung safe ka, kasama natin ang family natin. Now we are going to proceed to eyebrow product, and since na medyo mas bet ko yung natural look, i-fill out lang natin yung mga gaps. So, bet ko yung mga gumamit ng mga ganitong products. We're going to use the contouring brush para dito sa, siguro mas maganda ipat muna natin siya, no? Gagamitin ko yung contouring ng She Cosmetics. Actually, 2 brands lang yung gagamitin natin today kasi meron nagpadala sa akin ng PR package kanina, and nakakatuwa, no? Saka natin siya i-spread. Ang hindi payat na ako, wala naman masyadong dapat i-contour dito sa mukha ko, pero syempre diba pag kami contour, yan, medyo pak na pak yung mukha natin, mas parang sculpted yung face natin, diba? So kung mahilig ako sa mga natural look, hindi ko masyadong bet yung mga masyadong, alam niyo yun, masyadong pak na, wala lang. Gusto ko pag nag-makeup ako, yung makikilala ko pa rin yung sarili ko. Yung ayoko masasabi nila na, ay, naka-makeup lang yan, makeup lang naglala, ganun. So, wala lang. Di ba parang ang lakas maka-bring up ng confidence na yung in-enhance mo lang yung sarili mo, pero ikaw pa rin yun na sasabihin nilang maganda. And, another product na ipapakita ko sa inyo, ito po ay look guys. Mayroon nagpadala sa akin ng PR package kanina, ay nakakatuwa. Kasi these are local products. Local brand lang siya, A Cosmetic. I don't know if familiar kayo, and hindi ko rin alam kung gano'n na rin sila katagal sa market. But this is my first time to encounter such products nga. Kasi marami mga products online nga dyan. And kasi na organic din siya kasi yun yung uso ngayon eh, diba? Yung mga organic. Kaya nga yung mga mas afford ngayon na pwede sa mga pang chikiting natin. So this one is 10 ml. I think I don't know, pero puro peach kasi sila. This one is yung meron siya kasamang puff, yung blush. Siguro magagamit na lang ako ng brush din, and medyo itaktak natin siya kasi ganyan yung itsura niya guys. Ayan.
So, itak-tak natin and then gagamitin ko siya dito sa eye crease ko. Sige, close up tayo guys para makita nyo. Ayan. Pero in fairness, pwede pala siya pang eyeshadow guys, oh. Kasi blushy ito eh, pang blush on siya. Hindi ako mahilig sa powdered products or powdered shadows. I mean, blush on. First time kong, hindi naman first time, pero it's been so many years na hindi ako gumamit ng powder blush on. Meron siyang konting-konting amoy na parang amoy kisses. Ayun. Pero mabango. Faint lang yung amoy, hindi siya bothering. Siguro kung aamoy mo siyang maigi, doon mo lang siya mapapansin. So, ayan yung ating eyeshadow. And siguro, para ma-enhance rin yung pigment niya, this one, I will going to use the shade Sunshine from A Cosmetics din. Ayan siya, pag sinwatch. Syempre, kailangan natin na mas pigmented na product. Gagamitin ko ito para sa dito, sa may bandang baba. Ayan, o diba, mas dark yung color niya. Siguro ilalagay ko muna siya dito. Saka ko itatap yung brush. So dito lang siya. Para magkaroon lang ng depth Para magkaroon lang ng depth yung eyeshadow natin, diba? O diba? O diba? Tsaka nagmamatch siya kasi pareho silang peach. Since na peach makeup yung kailangan natin i-achieve. Ayun. So para tayo naka-mono makeup, no, lahat ng color are same, pero not really one product lang. Siguro mga 3 products lang gagamitin natin to achieve this look. O, diba? And using Lamela Play Color Eye Palette na puro peach yung shade, gagamit ako rito ng shimmer. Siguro itong medyo golden. Para dito sa gitna. Yan. Para magkaroon lang tayo ng highlight, mga besh. Makakompleto lang natin yung look. Diba? So, para magkaroon siya ng konting shimmer. Yun. Tapos, gagamitin ko ito, medyo color champagne. I don't know what they call this, pero champagne na color para para magkaroon tayo ng teary eye effect. Ayan. Okay. So, natapos na ako sa aking eye makeup. So, ang gagawin natin is, before ako mag-set, dahil cream and liquid ang gagamitin ko. Ayan, liquid blush muna ang gagamitin. No, hindi pala liquid blush. Gagamitin ko pala kasi ito sa lips. And then, let's proceed to the blush on na peach din. Of course, di ako gagamit ng puff kasi hindi ako sanay mag-puff. Para mas ma-blend ko siya maigi, gagamit ako ng blending brush. Okay. So, medyo itak natin siya. Gagamitin ko siya yung shade na Vivian. Oh my. So, yan. Medyo mas maganda siguro itatak-tak nyo muna siya sa kamay nyo. Pag magpa-blush kayo para ma-lift yung face nyo, mas maganda ito mula sa apple upward para hatakan yung face nyo, parang binabanat lang yung head. So, mas maganda yung pagba-blushan. If circular motion going upward. Sa pagko-contour naman, like what I did, medyo triangular para hindi masyadong hating-hati naman yung contour, no? Okay. So, next, ayan, let's just do the same sa kabila.
Para medyo bronzy lang yung dating. Okay. And now, let's set our face. Yung kanilang loose powder with double UV protection and matte effect. So, meron siyang UV protection. Hindi ko lang sure kung ito ay broad spectrum or ano. So, ang shade niya is natural. Meron din daw silang contouring powder and nagsisisi ako na hindi ako order nun kasi ngayon ko lang nalaman. In fairness sa kanilang puff, lightweight yung puff nila na parang ang dali mag-blend. Hindi siya yung parang ang hirap-hirap gamitin sa mukha. Ayun. Kaya bet na bet ko siya ha. In fairness. Okay. Para lang mag-set siya. So, ayan. Naglagay na ako ng highlighter, ayusin natin yung lashes. So, kinumpleto ko na. So, for a moment and I'll be right back. So, that's all guys. Thank you guys for watching. I hope na nag-enjoy kayo at kahit papano, if you are a makeup beginner, hindi naman ako magaling sa pagme-makeup rin, pero syempre kung ano yung alam ko, yun yung matuturo ko, and I hope na kahit papano may natutunan pa rin kayo sa video na ito. And ayun, nandito yung baby ko. Kasama ko siya kanina pa siya nangangawkaw ng mga makeup brushes ko rito. So, ayan lang guys. If you like this video, again, don't forget to subscribe to our channel and like this video, share to your friends. And also follow me on my Instagram account, nicksantos0903. Bye! Stay safe and God bless you.